Hey, so what's up guys? This is Sir Ken again with another quick Java tutorial. So, probably ang napag-usapan natin na nakaraan ay regarding po sa pagpiprint ng lines. Ngayon naman po ay familiarization sa variables po. So, before po tayo mag-start sa ating Java tutorial, don't forget to subscribe my YouTube channel. So, i-click nyo na yung red button dyan sa baba. And then, i-ring nyo na rin yung bell para lagi po tayong notify sa mga uploads po natin. Okay? So, sige po, mag-start na po tayo. So, before tayo mag-start sa coding, so, let me introduce first the different primitive types of variables. So, meron po tayong tinatawag na string. So, string stores such as words, for example, grind. So, string values are surrounded by double quote. So, pag string po ang dinideclare po natin, lagi po siyang double quote. Int stores integer or whole number without decimal, such as, for example, 100 or negative 100. So, as long as whole number po yung dinideclare po natin, so int po yung gagamitin po natin. Now, paano naman po pagka po may decimal places yung gusto po natin? So, we will use float. So, float stores floating point numbers with decimals such as 19.99 or negative 19.99. So, nasting yun. Now, guys, heads up. Pagdating po dito sa float po natin, only 7 decimal places po yung kaya niya pong basahin. Okay? So, again, only 7 decimal places na po yung kaya niya pong basahin. So, sa character naman, or char, it stores single characters such as small a, big B, or A to Z man yan, basta as long as single character. Now, pagdating sa character values po natin, so it is surrounded, kung kanina si string natin ay double quote, so pagdating naman sa char natin, or sa character po natin, it is surrounded by single quote. Okay? So, next po natin is Boolean. So, Boolean stores values with two states or nag-identify po siya kung true or false po yung statement na dinideclare natin. So, ayun, meron pa mga motor sa background po natin. So, I'm sorry about that. Okay, so let's start na po. So, let's start na po sa pagpo-program. Okay, so sa pag-start ng program, puro ako okay. So, lagi po, ayan. Okay, so na naman. So, public static void, and then main. So, alam naman natin yan. Yan po yung pinaka-basic na nilalagay po natin. Tapos, string args. So, string args. Tapos, wag po natin kalimutan, lagi ang ating curly braces. Ayan. So, again, wag po natin kakalimutan lagi ang ating curly braces po. Okay, so ngayon, uunahin po muna natin magawa ng string. Okay, so sa paggagawa ng string, so first maglalagay po muna tayo ng primitive type na string, and then after that, papangalanan natin si string. So dito guys, kahit anong ipangalan natin sa string, so pwedeng, halimbawa, pangalan natin, for example, Ken, or Ken, so pwede po kahit ano dyan. Pero para po sa mas madali or para mas mabilis po natin maalala kung ano po siya, so gawin na lang natin na A. So ito po yung variable name po natin. So si string A. And then, maglalagay po tayo ng equal sign. So sa equal sign po, so i-declare naman po natin kung ano po yung name or value na ilalabas niya. So for example, sa name ng value natin, hello world. For example, hello world. And then, remember, every statement po na gagawin natin, it always ends with a semicolon. Okay? So again, every statement po na gagawin po natin, it always ends with a semicolon. Okay, so now gusto naman natin ilabas yung mismong output sa ating program. So, paano natin gagawin yan? So, doon sa dati nating inaral, so system.out.print.
Again, yung system.out.print, ito po yung standard na ginagamit po para po labas or mag-release po ng ating code or mag-print ng lines natin. So, for example, so ito B. So, instead of using B, so, yung string name po natin, pinangalan natin ay A. So, ilalagay po natin dito A. So, sa loob, lagay lang po natin A. And then, pag rinan po natin yung program, lalabas po yung dineclare po natin sa string, which is si hello world. So, papakita lang po natin, for example, um, my first job. For example, my first job. Ayan. So, again, guys, pag string po ang gamit po natin, ay ganun po ang kakalabasan. So, mostly, more on words and more on mga sentences ang ginagamit po natin pagdating po sa string. Now, punta naman po tayo sa integer. Okay, so, int naman po ang gagamitin natin. So, int, again, so, int po, and then after that, magbibigay naman po tayo or maglalagay ulit tayo ng pangalan sa kanya. For example, ang name po ng ating int is B naman. For example, si B naman ang name ng int natin. And then maglalagay lang po tayo. So, for example, integer is equal to integer is equal to 24. So, 24. So, ganun pa rin siya. System.out.print. Tapos, B. And then, pag sinave po natin siya, so lalabas po yung 24. Now, there is another alternative po dito sa part na to. So, pwede po natin i-code siya na, for example, int b equals integer dot, so magbibigay po yan, parse int, tapos, isusulat nyo po dito kung ano po yung string na ilalagay po natin. For example, ang gusto natin ilagay ay 214. Example, 214. Or 925. So, pwedeng gano'n. So, 925, 214, or kahit ano man yan. So, every statement, again, it ends with a semicolon. So, every statement ends with a semicolon. Now, pag-declare po natin itong parse int, nalinagay po natin. So, ito po yung alternative case, pero yung kanina, yung una ko pinakita sa inyo is yung mas shortcut version. So, again, system.out. So, system.out.print. So, system.out.print. And then, after that, so, ilalagay lang po natin si B. And then, pag po pinaran natin si program, si 925 po ang lalabas. So, guys, since int yan, pag linagay po natin, halimbawa, pinalitan natin to si int ng character. So, sabihin natin, hello world ang ilagay po natin sa kanya. So, hindi po siya magde-display. So, kakaroon po siya ng error. So, sabihin natin, hello world po yung declare natin. Hindi po siya magdi-display. Bakit? Kasi integer nga po ang ginamit po natin. So, nabasa ni code po natin na hindi po integer yung dinagay po natin. So, word po siya, which is, pag word po natin, string po ang ginagamit natin. So, I hope clear po tayo dito kay integer. So, pag-renan po natin siya ulit. Siyempre, magkakaroon ng error dahil nakalimutan ko maglagay ng semicolon. Okay, so, yan po siya. And then, after that, so, meron pa tayong alternative way or meron pa tayong sir, para saan po ba ito ginagamit or saan po kaya pwede siyang gamitin si integer? Okay, so, kadalasan, pwede natin gamitin si integer pag, halimbawa, magde-declare tayo ng mga int natin. For example, si int. So, for example, naglagay tayo int a, tapos int b. So, marami tayong dinedeclare na, na integer. Tapos si int c.
So, si int C. So, nag-declare tayo ng int C. Now, si int A, meron siyang value. Si int A, meron siyang value na, okay, so, wait lang. So, palta na lang pala natin, guys, para mas maintindihan natin. Si int A, guys, meron siyang value, for example, na 25. Tapos si int B, meron siyang value na, sabihin natin 50. Ngayon, gusto po natin na pag-addin sila. So, maglalagay po tayo ng int C naman dito. So, si int C. Ngayon, ang gusto po natin gawin ay si int C, ang laman niya dapat, ang gusto natin na pagdating kay int C, ang laman niya dapat ay summary or sum ni int A pati ni int B. Now, paano natin gagawin yon? Okay, so, sum C. So, sum C. For example, int C. Tapos, equals A plus B. Again, nilagay lang po natin dito A plus B. So, nakikita natin, guys, mayroong parang yellow. Mayroong parang yellow. So, meaning nun ay nare-read niya si int A at saka si int B po natin. And then, paano po natin siya i-declare ngayon? So, system.out po ulit. System.out.print. So, system.out.print. So, pwedeng ln. Pero yung standard po tayo. And then, si C ang ilalagay po natin dito. So, once po na pinaran po natin yan, 75 po ang lalabas. Dahil, dineclare po natin na merong value po si int A po natin. So, meron pong, again, meron pong value si int A natin sa si int B po natin. Tapos, si int C naman, ang equivalent niya ay A plus B. So, pwede rin naman, pag int A naman, ang dineclare natin dito, pag pinaprint natin, okay, so, 25 lalabas. Pag B, 50. And lastly, pag C ay 75. Okay, so, I hope clear po tayo dito sa part na to. Na punta naman po tayo pagdating kay float. So, si float, again guys, 7 decimal places lang po ang kanyang, so sorry about that, ang kanyang tinatanggap. So, float. So, nandito na po tayo ay float. So, for example, ang name ng float natin ay si float A. Float A equals, sabihin natin, 3.5. So, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. And then, after that, so naglagay lang tayo ng F sa dulo. So, para ma-read siya. And then, after that po, so, system.out.print ln. So, pwede tayo guys maglagay ng ano dito. So, for example, this is a float. So, pwede po tayo maglagay, this is a float. And then, after that po, so, plus lang, plus sign. And then, yung A, which is yung name po ng ating variable. Okay, so, don't forget the statement. Don't forget, every statement, meron po tayong semicolon. Ayan. So, nandito na po, si float A po natin, which is 3.5. Now, halimbawa man po, halimbawa, dinagdagan po natin yan. Sabihin natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, pag sinave po natin siya, kita nyo guys, naputol hanggang dito lang sa 7. So, hanggang 7, naputol po yung ating po. Kasi nga po, 7 decimal places lang po ang tinatanggap ng ating Java po. Okay? So, next natin ay
So, last na po muna natin to. Si string. Si char. So, last natin ay si char. Okay, so char. So, for example, si char A. Meron tayong name na char A. So, ang equals natin. So, remember, pag character po ang ginagawa po natin, lagi pong naka-single quote po siya. So, for example, char A is equivalent sa X. And then si char B is equivalent naman sa small x. Okay po. So, now, paano naman po natin siya i-declare? System.out.print and then, lalagay lang po natin ay A. So, katulad doon po kanina. So, pwede yan. Pag nilagay naman po natin si B dito, si small x naman po ang mababasa niya. Okay po? So, ganun lang po kasimple ang pagtawag po natin ng ating variable. Okay, so thank you for watching guys and I hope may natutunan po kayo ngayong araw na